Wala para sa'yo pagkatapos mo nang mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata, nagpapikit habang binabalikan ang mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palagi itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali. At bakit nasawi ang pagmamahal, bakit dito nauli ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan at bigatin? Ito bang suki? Pagkawa di maikumpli kapalit ng aking katapatan, nagtila parong sa akin.